ini. Kauban na mo ron ng mga barkada na ko. Ang wapa ko na presidente mga gala. Muna kong mga kasabay na mo ni Kitty. Doolo na mo kay nagkit-kit silang saging. Ini. Anak ko amigo, si Dudong Pangag. Ansa may tabo nga napangag mga kadong. Kaysa may nagpost-post yung ipundo. Nagmukbang siya pa to. Ini Kitty interview ragod siya doola ragod ning kapula tindog ra daw dong pwede ka magkastorya dong Maghantak man. ay kabala ka dong kay Hindi ka naghantak pa mi. ini nang hantak man ni sila na disturbo ilang trabaho nga ni sa likod. Grabe nang sugal na rin nga sa inyo. Oh ragod do ang kit-kit og bato oh gino kaning isa sa may trabahoan ni aning naka jersey Positive ni, positive. Ginoo ko mo ni silang bagong gipang rehab mga gala. Nagbagong mo. Giingnan ako stop wag yun ni undang nagalit ako. Ang sabi ko ayaw kong maganyan kayo mabawasan ang tao sa kalibutan. Kaya naghantak na lang sila. Kaya sabi ko dito lang kayo magtrabaho maghantak kayo. Yung sa likod anong trabaho nito? Kaniad tong hold upper ni. Nag-stop na po. Nag-stop. Sinabi ko stop. Ayun nag-stop sila. Sabi ko kay Bungo, ayaw kong ganyan ang mga tao dito. Andiyan na si Bungo, andiyan si Bungo. Ito na si Bungo. Lumilingin na. Ginoo ko Bungo. Nganong imo mang gitulon ang bola sa basketball. Huwag ka niya mong mga igala diri mga napaisa dito sa likod kato nagkalo. Muna mo ano, leader. Si Trillianis. Ini ni. Si Trillianis sa likod oh. At nanawag oh. Ini ni. Aning mahitabo ninyo kung magsige mo kuan. Padayon niyo na mag-adik-adik ni. Si nag-adik-adik og email. Sobrang adik sa email, murag na triple killed. Ini during my administration ano duolon ko niya kumigo kumusta ka naman dong Okay ra. Kaya naghantak ra ko dere. naghantak magpiso dong Oh. Kaya wala ko trabaho. o sa may kasulti ni mo sa kong mga migo kite Maayo kay ni undang ka. Maayo kayong paglayo. Yun. ini ang sinabi kong stop talaga mamatay talaga kayo